So today is April 5, araw ng Martes. So kami ngayon ay pupunta ng Tanawan, Batangas dahil meron kaming gagawin doon. Dahil kami materialis, kasama namin si Oh yes! Tambutso, Tambutso! Tambutso! Miranda at saka si Pekto. Pek. Shout out. Yan guys, nandito na kami sa Tanawan. Antay lang namin mababa itong materialis papunta sa loob. Yun yung gagawin sa loob. So yun guys, nandito kami ngayon sa Southern Chicken Restaurant Renovation. Sa tapat lang ng J.P. Reyes Hospital. Dito lang sa Tanawan. So ang gagawin namin dito ay maglilinya lang kami ng mga CCTV. Yan. Kasama namin si Sir Oliver Cuenco. Ano tinatanong mo? Ha? Ano tinatanong mo? So nag-uusap na kami guys kung saan daw dadaan ng mga wire na CCTV at saan nagpa-piping. So si Master Layouter. Master Layouter yung ano. Ano sabi mo? Tagasangag sa impyerno. Ano ba yung natin dito na nalidaan? Saan? Tapos dito na sa kabinet niya. Ano nga? Kakain kami kaso wala akong dalang baon. Kakain muna kami ng mga WBC boys. Ngunit ako'y walang dalang baon. Paano to? Shoutout kay Pari Tolits. Yeah, yo, shoutout! Hindi niya akalain ng mga ulog. Sorry. Shoutout sa mga buraot! At natapos na kami ngayong hapon. So ngayon ay uuwi na kami. So yung ginagawa namin dito ay CCTV at fire alarm system. Shoutout kay Kuya George. Susi. So yun lang natapos namin guys kasi mga tamad yung mga kasama namin. Bukas ko continue na namin to. Continue namin itong ginagawa. Ito kami dadaan. Tapos ito lang talaga natapos namin. Layout. Si Master Gerald yung nag-layout na ito. Napakaganda guys. Tingnan nyo guys ang mga bali ng Master Electrician. Yung nagbali niyan guys si Master Gerald. Ito walang ginawa to guys eh. Puro kalokohan lang ginawa niyan. So uwi na kami guys. So bukas papakita namin sa inyo yung mga ginagawa namin dito na kapakipakinabang at matutunan ng ating mga kapwa electrician. Kinatayo na pala yung Hindi na ko lang sa gitna. Oo, tabuti. Ilang ba itang tatlo? Ito pag ano niya? Oo. Nabigla, hindi. Mali yung George. George, nakita ka ni Boss eh. Pwede nakita yung nakita yung pagiging tanga niya. Nakita yung pagiging tanga. Ikaw man tayo ng Oo, ako pala nagtayo eh. Suko! Anyway, thank you so much nga pala sa patuloy na sumusuporta sa aking YouTube channel sa Katatuko TV. Sa mga baguhan at maligaw dito sa channel ko, please don't forget to subscribe and click the notification bell. Then mag-comment na rin kayo para maroon tayong feedback sa mga videos na ating ina-upload. Thank you so much. Kami uuwi na lahat.